Yo, what's up? It's your boy, TwixPH, and for today's video, gagawa po tayo ng 5 APN settings na makakatulong sa speed ng internet connection nyo para mas bumilis. Working po ito sa lahat ng network. And disclaimer lang po, hindi po gumagana sa lahat ng areas or location. Depende pa rin po sa location nyo. Meron pong area na hindi siya working at meron ding area na working. So if ever hindi working sa inyo, please comment. Kung working man, comment pa din para malaman ko at magawa natin ng paraan sa susunod na update. And let's start. So para maka-add ka ng APN, punta ka po dito. And then ito po, connections. And then ito po, mobile networks. And then ito, access point names. And then ayan po, add. So pindutin nyo lang yan, and then ayan na, pwede kayong mag-add ng APN. So first APN po, ito po si Fastnet 5G. Ayan, kahit anong name, ayos lang. Ito po, APN. Ayan, dapat gayahin nyo po. And then pagkatapos, ito po, MMSC. Ayan, gayahin yan. And then pagkatapos, ito po, APN type default. If ever meron yung SUPL, paki-delete. And then ito, APN protocol IPv4 and IPv6. Pero pag hindi working, try nyo po itong si IPv4. Ayan, so for now, ito muna. And then ayan, IPv4 and v6. Si bearer po, ayan na muna, si unspecified. If ever 5G sa inyo, ayun, pwede nyong gamitin yan, CLD. And then pagkatapos, save. Ayan. Next, APN si Huawei 5G. Ayan po yung pangalan, kahit anong name. And then si APN 5G Huawei, gayahin nyo po. Yan yung dapat yung gayahin. And then pagkatapos, username Huawei, ayun, wala ng password. And then si server po, ayan, www.google.com. And then ito po, authentication type pop or chop. Then APN type default. And then ayan, IPv4 and IPv6. And then ayan, IPv4 and IPv6 pa rin. And then si bearer unspecified pa rin. Then if ever LTE sa inyo, ayun, makiklik yan. Or if ever 5G, ayun, and then save. And then so third APN, ayan, Telenor 5G, kahit anong name. And then si APN, yan yung dapat gayahin nyo. Ayan. And then pagkatapos, ayan, si username guest. And then si password, ayan, guest pa rin. Ayan. And then pagkatapos, ayan po, si server 104.21.77 and 216. And then pagkatapos, si authentication type po is none. Dapat si none talaga. Ayan.
And pagkatapos, default, si APN type default. Pero pag mayroong SUPL, tanggalin nyo. Default lang. And then ito po, protocol, IPv4, IPv6, and then si roaming, IPv4, IPv6, and then si bearer, ayan, LTE. Pero pagka 5G sa inyo, ayan, piliin nyo yan, LTE, and then save. Then fourth, APN, si Verizon 5G from US po to. Ayun, APN, VZW, Internet. Ayan, dapat gayahin yan. And then pagkatapos, si authentication type, wala. Not set po. Dapat not set. Meron kasing none, and then meron ding not set. Kapag hindi nyo nilagyan, not set siya. So, ayan. APN type default. Then, APN protocol, IPv4, IPv6. APN roaming protocol, IPv4, IPv6. And then, bearer po, unspecified. Pero kung naka 5G ka or LTE, ayan. So, save pagkatapos. And then, fifth, APN, ayan, Telstra 5G from Australia po to. And then, ayan po, APN, Telstra.iph. And then, pagkatapos, ito po, port 80. And then, pagkatapos, authentication type, not set. Meron kasing none. Pero dapat not set siya. And then, APN type, default. Kung mayroong SUPL, tanggalin. Ayan. And then, APN protocol, IPv4, roaming, IPv4, and then, unspecified. Pero, pag 5G ka or LTE sa inyo, ayan yung piliin mo. Okay. So, ayan po mga tics. Yan na po lahat yung APN. So, disclaimer lang din po. Hindi po siya, inulit ko po, hindi po siya working sa lahat ng area. So, if ever working sa inyo, please share the video para mas madaming matulungan. And then, comment, like, subscribe para updated palagi. Then, if ever hindi working sa inyo, please comment. And then, mag-abang-abang lang. Kasi meron pa tayong mga susunod na mga update. So, yun. It's your boy, Twix PH. I'm out.